Dito pa muna kami sa baba. Okay na. Hello po! Pag yan ang tapos sa watch mo. Ako din. Diba? Hi! Sa vlog kayo! We would like to recommend you to get TNT as your advert and register with the latest service. Okay ka lang. Okay, tapos na ang event! Ay, kami ganon. Wala na yung makeup ko, lapot. Tsaka sila kuya, thank you po! Matutangkad nila ay sila kuya. Tapos na po kami sa event ng TNT! Yes! Wait lang! Yes! Sige po ka na kuya, guys! So hanggang kailan ba ang ganitong mga pagbulan na? Okay, so dito kami sa SM Pampanga. Nandito ako sa TNT po. And naglalaro kami ng Quiapo. So sila na lang yung naglalaro. Kasi natalo na ako kanina. Unang-unang palang tumawa na ako. So ayun, nakakagulat sila kasi hindi talaga sila naglalaro. So ako kanina tuwa na talaga ako. Mamaya tingnan natin. At ito ay kahit ito sa Bagyong Dwasi. At hindi lang ngayong weekend, kundi makaling Lunes hanggang Martes, tuloy-tuloy. Masyad lang lang yung pagkakasahan na palagyan mga puso. Siguro na dito kami para sa mall Caravan ng YouTube break time. Yung parang pinaka-campaign nila ngayon. Kasi ako kasi, nagre-register talaga ako sa Gigasurf. May free YouTube everyday. Yung ginagamit ko kasi, yung Gigasurf 99, yung for 70. Tapos, everyday talaga, everyday, nag-text yung TNT sa akin na sulitin ang free YouTube everyday. Ayaw niya mag-zoom in, pero ayun. Sulitin ang free YouTube everyday up to 1 hour or 1 GB data kasabay ng promo mo. Yun nga, kapag may Gigasurf ka, kahit anong Gigasurf, 50, 99 meron to. since naka-3 na kayong pareho and itong si Ren 2 points pa lang. Tiebreaker tayo. Ito lang pala. Yung booth pala nila dito, meron charger. Charger ba? Plug pala! Plug! May libreng charger. Sorry po. Meron silang plug ng mga yun.
sige, hintayin lang natin siyang mag-rewind para makita So, kailangan nyo lang ng full cord play nyo. ng Gilas Hindi na free yung Pilipinas. cord. Siyempre, kung na kayo sarili ng cord. It's Para hard. mag-charge. Ay, kung nga. Diyan na lang mag-charge. Kasi nakasig ako sa power bank ko. Eh, sayang yung ano. Boys. Sabi nila, tuturuan daw nilang magkapampangan. Ngayon, kinakabahan ako. Kasi may nabasa ako sa Facebook tungkol sa mga kapampangan words na Marami mong At turuan nyo na lang ako. Turuan nyo na lang. Gusto ko na. tomorrow here at our TNT break time. Ito pa yung I love you sa inyo. Kaluguran ka ka. Oo naman. Kaluguran ka. Kaluguran ka. Dakag. Kaluguran ka ka. Kaluguran ka ka. Ano pa? Kasi, ano ibang celebrity na nasa status niya? Pagkatapos mo po ka na. Malaki kasi, nabayaran na. Now, genuine, Lousanchezzzz, and no wonder she has malago. Bakit? Bakit malago? I mean, malago maganda. Kasi yung ano, yung Quiapo, masanding. Masanding. Ang gwapo masanding. Tapos yung maganda malago. So, nakakaano. Kasi ako yung nandito, pero yung kapatid ko yung hinahanap nila. Kaya mo sa asan si Fred? Asan si Fred? Asan si Fred? Dahil dapat talaga pupunta dito si Fred. Kasi may pasok siya kanina. Hindi na mga tao. Sayang lang. Si Seth may pasok din. Iba pala hinahanap. Oo, kasi may exam siya ngayon. Midterms niya ngayon. Siguro tapos mo mag-exam niya. Kaya nagla-like na siya sa Twitter. Ayun, dapat kasama sila ngayon kasi may pasok silang dalawa. So, mamaya na lang siguro pag-uwi ko, mag-dinner na lang kaming tatlo. Ayun, ay, birthday ni Soy bukas. Batiin nyo. Happy birthday! Happy birthday, Brad! Akala ko baby ko sabihin. Oo nga, may jowa na yon. Hala. Oo. Yan o. Alam nyo na ha. Kompletuhin mo yan. Sabihin mo. I hate you. Paano na yung sa atin ka mo? Sabihin mo yun. Para lang pinagsamahan natin. Di ba pagkakalam ko meron tayo eh kamo. Sinaktan mo yung puso ko. Anyway, ayun. Nandito lang kami. Dito lang kami kasi mamaya-maya alis na rin kami. We're spending the time with her. Mamimiss namin siya dito. Balik Para na balik ka. Balik ka. Balik ka, Tilo. Oo, meron ano, pag mag-post naman ako sa Twitter. Yung next na TNT ko pala sa Bacolod, sa... Layo. Slice tayo ka. Sa ano, 13 to 14, ayun, sa Bacolod ako na Nung nasa Ate Angel dito. Oo, nung ano kasi, nung nasa Robinsons, Manila kami. Manila lang kasi kami, di ba Manila area lang kami tatlo. So, nakapunta kami tatlo. Ayun, nakalis na kami. Bye-bye. Alis na kami. Sama kami. Sama kami sa kanya. Ayun, thank Guys. you. May yelo siya guys. Sila yung nakausap ko dito. Ayun, nakausap ko dito. Oh, pati yelo. Mukha kang yelo, babe. Napakainit na yelo. Siya no, Shoutout sa nagbibenta ng yelo. yelo. Hinahanap ka niya. Yelo. Ang ganda ni ate na to. Sobrang bait. Oh my God. Thank you. Kita na picture na tayo. Hi guys! So before I end this vlog, gusto ko lang sabihin na sorry, sobrang haggard ko na. Sorry, kakauwi ko lang. Nakasando pa ako, no? Nasa October 13 and 14. Wait lang. Ay, confirm ko muna para short. October 13 and 14. Nasa Bacolod ako. Yes, for the TNT Mall Caravan. Hindi ko pa alam kung saan exact sa Bacolod, pero malamang sa mga mall yun, sa SM or Robinsons kung meron man doon. Pero hindi ko pa sure. Stay tuned lang kayo sa Instagram and Twitter ko, at saka sa sa mga Twitter updates, tsaka sa mga lalalala. Hindi ko na alam yung sinasabi ko, basta sa social media accounts ko, tsaka social media accounts ng TNT. Stay tuned lang kayo doon para sa full real life details. Kasi ang dami na message sa akin na hindi daw nila alam na napunta ko sa Pampanga, na napunta ko dun sa Robinsons, Manila, ganun. Pero nag-update ako guys, as soon as malaman ko yung details, ina-update ko agad kayo agad.
nakasuot ko si ako retainers, kaya hirap ako magsalita. Ayun, basta, nandun lahat, ina-update ko kayo lagi sa social media accounts ko, pati ng TNT para sa full, legit details. Sana makita ko kayo doon. Kung free kayo, please do come by. And, ayun, mag-picture tayo. Makipagkwentuhan din ako sa inyo tulad nung nangyari sa amin nila Jem, ni Rem, tsaka ni Anika sa Pampanga. Ayun lang guys, thank you so much for watching this vlog. And I will see you in my next one. Bye!